Balik po tayo ulit ngayon at tayo ay magpeprito na ng galunggong. Painitin lang natin yung mantika para hindi dumikit ang isda. Lalang kasi tayo magpatungan ng ating yan, kumakain siya. Kanyang ulam ay bagoong. Ang ganda ng camera niya. Pino. Ang ganda. Prito tayo ng galunggong. Ayan. At yung ating munggo ay malapit na lumambot. Yan. Yabang music. At haluan natin ng malunggay. Ito ay malunggay. Masustansya ito. Maganda ito para sa katawan ng tao. Hindi katawan ng aso. Ngayon, mainit na yung ating mantika ay pwede na natin ilagay ang isda. Simayin natin ang malunggay. Alisin natin sa mga pantay para hindi mabilaukan yung mga kakain. Kung gusto nyong malinis yung inyong pagkakahimay ng inyong malunggay ay isa-isahin nyo yung dahon, hawakan para hindi sumama yung tangkay. Ganyan. Ngayon, kung kumakain naman kayo ng tangkay, pwede na rin isama yun. Pag nyo na isa-isahin. Niyain nyo na lang ng maganda. Kamagraot yung malunggay. Nabagalan din sa panigidan ko.
Kaon na naman linungkot. Bakit na ang lunggo? Sabay mo na.